morning. Let's eat lunch. My platter yan, oh. Thank you. Alright. Tara, kain na tayo. Kakainin natin ito ng black rice. Ito na yan. It's almost done. Welcome to LuvLiNes. Petsay. Tanghalian for today. Kung nanay, laki. Mati na? Wala na, hindi na Ang asin daw sa magic sarap. Ayan, close up. Doon, ano na siya, bababaan na. ano naman yung tulog niya. Kamay ni nanay. Oh, nagtubig na. Garlic lang yan saka magic. Asin. Garlic, magic, asin. Simple ano lang yun. Parang luto dun sa cauliflower. Sarap yun. Hindi na sa tutulog. It's nagmo-moist na nalito na siya sa feeling moisture. Ang ganda tingnan na yan. Ayan o, nagsabaw nga siya. Oo, sasabaw. Tama na na. Masarap na yung sabaw. It's almost done. Dami na ito ulit. Naka-dry pa yan. Oo nga no. Nag-rain pa. Tikman mo nga yung green tsaka yung white. Tikman yung white. White and white. Hello pa? Hello pa? Crunchy na eh. Papunti pa. Konti na lang siguro. Para sa akin, tama na yun. Pero, pwede na yan. Ayos na yan. Nag-iinit pa nito mamaya eh. Hindi maluluto na siya. Ano na? Alis na puntang kayo.
Ganun. Kaya nga siya umiinit. Kailangan uminit. May pritong talong pala muna. Hindi na siya didikit niya. Pag sinirito. Nauna. Prito muna ng talong. Pritong talong. May talong. Fried talong. Kailangan pala prituhan muna ng talong. Then, after prituhan ng talong, prituhan na ng bangus. So, ganun yan lang. Dahil pinunasan ko yung talong ng quality. Hindi masyadong matamis. Wow, Nahuli yung bangus, nandoon na sa loob. maliit ka rin. Ay, para sa talong yan ay. Ano ba? Ayos, ang ganda. Ang ganda. Tapos, lagyan ng tatlong kalamansi sa siding. Ah! Sakit. Kamay ni nanay. Ay, bakit hindi kami kamay ko? Balita ko. Ayan. Siding. Siding. Ito na yan. Kunti pa. Ito na. Masyado nang matutot ka. Right. Plating. Oh, nilagyan ni nanay ng plating. Ito kamay ko na sa silong. Bangus! Fried bangus. Daing na bangus. Fried daing na bangus. Nilagyan ng lettuce para maganda ang presentation. Yeah. Ayan. Ay, kaganda naman, aray. Okay. Yan. Bangus. May kalamansi with my lettuce. May lettuce. And ayun yung dayap. Dadayap. Sige, ikot. Hilugin ng plato. Yeah. Saan ba tayo titigil? Sa kanan. Alright. So, that's the fried daing na bangus na may dayap at may kalamansi with lettuce. Okay. Siyempre, pipiga yan sa toyo. Pwede rin kamatis later. Our ulam for today. One of our ulam for today.
fried bangus, daing na bangus na nakahiga sa lettuce. May sidings na kalamansi, lettuce. Pinahiga ko na. Pinahiga ni nanay, sidings. Yan. Lettuce and kalamansi with dayap. Yeah. Thank you for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless. Don't forget, God loves you. You are God's beautiful creation. Kain tayo ng isda. Alright. Ang ating tanghalian, ginisang gulay, pritong, ginisang petsay, pitong talong, and pitong isda. Yan. May natirang tuna. Yan yung kaninang umaga. Alright, tara, kain na tayo. Kakainin natin ito ng black rice o kaya white rice, whichever. May black sila, may white kami. Tara, let's eat! Sabaw ng maasim, plus yung bangus na pinirito, tsaka yung black rice, tsaka yung petsay. Alright, thank you for watching! Let's eat lunch! My platter yan, oh. Thank you for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day. God bless. Don't forget, God loves you. You are God's beautiful creation. Tara, tara, kain na tayo ng tanghalian. So, that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.